ipis na yan guys. Can't touch this. Yo, what's up guys? Magandang hapon sa lahat. Pasensya na, ngayon lang muli nakapag-vlog kasi busy sa pagbabike. Namumroblema ba kayo sa mga sound effects niyo kapag nagla-live kayo sa Facebook, sa YouTube? Wala kayong mapagkunan ng mga sound effects gaya ng mga chipmunks, yung mga tawa. May natuklasan tayo guys na website na pwede natin mapagkunan ng mga sound effects ng libre lang. Magagamit nito pag kayo nagla-live sa Facebook, sa YouTube at saka sa iba pang mga project sa pag-vlogging. Yan, marami, kaya tara na, punta na tayo sa PC. Dito na tayo sa PC guys. Huwag kayong mag-alala, ilalagay ko rin sa description yung link ng website na pagkukunan natin ng mga sound effects. Yan, punta tayo sa ating browser. Tapos click natin sa Google para mas madali nating mahanap. Type natin dito ang My Instant. Yan, nakapag-search na po ako kanina. So, type natin My Instant. Enter. So, click po natin tong www.myinstant.com. Pag-click po natin, yan po ang lumalabas guys. Ito na po yung mga sound effects na nakalagay. Mamili lang po kayo yan. 1 to 200 page. Pwede nyo ring i-search ang hinahanap nyo. Halimbawa ito. Yan, yung mga keyword na yan. Yung mga nag-trending to, may mga effects din dito. Click lang natin. Yan, ito yung mga trending. Halimbawa ito. Click natin. No. Ito pa, yan. Marami yan siya guys kasi 1 to 100 page yan. Next nyo lang. At pag may nagustuhan kayong effects, halimbawa ito. Oh. Yan. Halimbawa ito, pag gusto yan, i-click ko lang itong heart. Itong heart na icon, yan. Yan, nakasave to favorite na po siya. Punta na tayo sa ating my favorite. Yan, ako guys, may nasave na po akong mga paborito kong mga sound effects. Gaya ito nakikita nyo sa screen. Pwede nyo rin tanggalin. I-remove nyo lang. Ito. Shut up! Yan, mga effects na yan guys. Can't touch this. Yan. Pag-click nyo po sa my favorite, ihingi po siya ng account. Yan, pwede nyong i-click lang po yung sign in via Google account or sign in ba yan or sign up, basta ganun. Pwede nyo ring isa-sign in yung Facebook nyo. Yan, pwede nyo ring i-install yung application nyo para hindi na kayo maghahanap sa website kung gusto nyo. Kasi ako may naka-install na ko ito. So yun lang po muna guys. Maraming salamat. Huwag nyo pong kalimutan na mag-subscribe at paki-like. Comment na kayo sa baba kung anong gusto nyo pag-usapan natin sa susunod kong mga video. So yun lang po muna sa araw na ito guys, yung video natin. At kung nagustuhan nyo po yung tutorial natin guys, paki-like naman po nung video at saka paki-subscribe na rin. At paki-click nyo na rin po yung notification button natin para lagi kayong updated kung may bagong video tayong ilalabas. At paki-comment na rin sa baba kung may gusto kayong pag-usapan, may tanong kayo. Kahit ano guys, comment nyo lang. Re-replyan ko kayo kung may oras at may time. So salamat, sana nagustuhan nyo yung video natin sa araw na ito. Maraming salamat.